follow us sa aming bagong channel na Aswang Confessions. Kita-kits, don't forget Aswang Confessions. Lisa! Lumabas ka ritong aswang ka! Huwag ka nang magtago! Huwag mong ikaila ang tunay mong pagkatao! Hayop ka! Lisa! Lumabas ka dyan! Concha? Ano to? Mga kabaryo? Bakit kayo napasugod? At bakit naman nakalabas pa ang mga itak ninyo? Ay, may mga pinatulis pa kayo mga kawayan. Ano bang nangyayari? Narito kami para tapusin na ang kasamaan mo! Aswang! Sandali. Ano sinasabi ninyo? Hindi kita maintindihan. Sinong aswang? Nagmamaang-maangan ka pa? Kitang-kita ka ni Julio nung araw na pinatay mo ang bunso kong si Jose. Duguan ang mga kamay mo at muka. Ikaw ang pumatay sa anak ko. Ay, teka, nakakamali kayo. Hindi ba nakapagpaliwanag na ako kay Casimon? Aksidente ako natamaan ng karit ng panungkit nung nanguha ako ng mga puso ng saging. Tapos, doon ko lamang nakita ang bangkay ni Jose nung kukunin ko na yung nahulog na puso ng saging. Heto, tingnan ninyo. May sugat pa nga ako sa kaliwang palad ko. Pero Lisa, paano mo ipapaliwanag ang mga dugo mo sa mukha ng mga oras na yon? Ay naku, hindi ba't naipaliwanag ko na rin ho iyan? Akala ko ho ba'y naniniwala kayo? Bakit ngayon Lisa, hindi na uobra ang mga palusot mo. Ang mabuti pa umamin ka na. Teka, anong aaminin ko? Inosente ako. Hindi ako aswang. Alam nyo yan. Manghihilot ako. Hindi ako aswang. At talagang nagmamatigas ka, ha? Mga kasama! Sige, kunin ang babaeng yan at itali doon sa gitna ng baryo. Hindi natin palilipasin ang gabing ito na hindi nalilinis ang baryo mula sa mga demonyong kagaya nito. Teka, sandali. Teka. Huwag niyong gawin sa akin ito! Casimon, tulungan ninyo ako! Ipagpaumanhin mo, Lisa. Pero wala na akong magagawa. Hala! Sige! Kalad ka rin ang demonyo at kriminal na yan! Hampasin niyo kung kinakailangan! Teka! Anong kaguluhan to? At sa inyo dadali ng tiyahin ko? Isabel! Adolfo! At dumating pa ang isang bruha! Sige! Kunin din yan! Pagsamahin ang mga aswang at alisin na sa lugar na to! Subukan niyong kunin o hawakan man lang si Isabel. Sinasabi ko sa inyo, mabubulok kayong lahat sa kulungan. Hoy, Adolfo! Huwag mo akong matakot-takot. Hindi porket nakatungtong ka lang sa kolehiyo, ay ganyan ka naaasta rito, ha? Aswang ang mga ito at dapat silang mamatay. Nasaan ang katibayan? Nasaan ang katibayan na aswang kami? Ilabas niyo! Kung may lalabas kayo ngayon, ay sasama ako ng kusa sa inyo at ako mismo ang magsisilab ng mga kahoy na susunog sa amin. Ano? Maraming nakakita sa tiyahin mo na kinakain ng anak ko. Sino? Sinong nakakita? Nandito ba? Maaari ba magtaas ng kamay ang mga nakakita? Yung aktual na nakakita na pinatay at kinain ng tiyahin ko, si Jose. Sige, sino? Nasaan? Oh, bakit wala nagtataas ng kamay, ha? Ano? Sino nakakita? Oh, di ba wala? Ngayon, bitawan niyo ang Tia Lisa ko kung ayaw niyo magbakasyon sa presinto. At sino ka para? Binabalaan ho namin kayo. Labag sa karapatang pangtao ang ginagawa niyong ito. Oo, namatayan ho kayo. Pero hindi po dapat ganito ang proseso na ginagawa ninyo. Lalo na't wala kayong matibay na ebidensya. Ngayon, inuulit ko. Pakawalan niyo ang tiyahin ko! Isabel, Adolfo, salamat at dumating kayo. Hindi pa tayo tapos. Papatunayan ko na aswang kayo ng tiyahin mo. At ako mismo ang susunog sa mga katawan niyo. Patunayan mo. Pero tandaan niyo to. Gawin niyo ulit to at sisiguraduhin ko mabubulok kayong lahat sa bilangguan. Sa simpleng bintang ay maaaring masira ang buhay ng isang tao. Maaari nitong tapusin ang karera ng isa
at maraming tao na ang kinain ng depresyon dahil napagbintangan sila ng mali. Lalo na tila hindi pumapanig sa mahihirap at walang pribilehiyo ang batas at ang hustisya. Subalit paano kung ginagawa lamang ng isang pagbibintang para protektahan ang kanyang sarili o ang mahalaga sa kanya? Katanggap-tanggap na ba yun? Magandang araw, Sitio Pangil. Tawagin na lamang ninyo ako sa pangalang Isabel. Tubong Samar na ngayon ay naninirahan na ng tahimik dito sa Kalakang, Maynila. May edad na ako ngayon at masasabing bilang na ang mga taon na nalalabi sa aking buhay. Kaya naman nang matuklasan ko ang channel na ito ay kaagad akong nagpatulong sa aking anak na maibahagi ang isang natatanging karanasan na aking naranasan noon na madalas ko ring ikwento sa kanila. Isang karanasang kahit siguro sa hukay ay hindi ko malilimutan. Teka, si Tia ba yun? Tia? Ikaw ba yan? Oh, Tia Lisa, ano ang nangyari at nakasalam pa kayo dyan sa lupa? Bumalik ho ba si Concha at yung mga kasama niya? Hindi naman. Pero, tingnan mo ang taniman, Isabel. Sinira nilang lahat. Paano na ang kakainin natin? Wala na akong maibebenta. Hala, oo nga. Nakita niyo ho ba kung sino ang gumawa nito? Hindi. Paglabas ko para sana magdilig at maglinis dito. Ito na, dinatnan ko. Mukhang kailangan na nating umalis talaga dito, Isabel. Hindi na lang tayo titigil ang perwisyuhin. Hindi. Hindi tayo aalis, Tia. Bakit tayo aalis? Dito ka pinanganak, Tia, at dayo lamang ang Concha na yon. Ang kapal ng apog niyang sirain ka sa baryong Kinalakhan at minahal mo mula pagkabata. Balo na si Tia Lisa at walang anak. Kaya naman nang mamatay ang aking ina ng kapatid niya at ang mag-isang nagpalaki sa akin ay kinupkup na lamang niya ako. Mabait at masikaso si Tia Lisa. Ang totoo ay parang mas maasikaso at maalaga pa siya kay nanay. Mahilig siyang magtanim at isa sa ikinabuhay namin ay ang paglalako niya ng gulay. Kilala rin siya sa baryo at sa mga karatig lugar namin bilang isang magaling na manghihilot. Subalit hindi siya naniningil sa tuwing nanghihilot. Tanging mga bigay na pagkain lamang ang kanyang tinatanggap. Subalit nagbago ang lahat ng yan nang may matagpo ang bangkay ng isang binata at magsimula ang mga usap-usapan tungkol sa pagiging aswang niya. Hay nako, Tia. Kumain ako kayo. Huwag po kayo magpapaapekto sa mga sabi-sabi. Lalo lang natutuwa ang Concha na yun kapag nakita kayong ganyan eh. Nag-aalala kasi ako, Isabel. Tanging yung mga talong at okra na nakuha ko lamang kahapon nang maibebenta ko mamaya. Hindi ko pa alam kung may bibili. Wala na rin nagpapahilot sa akin. Nako, Tia, huwag po kayong mag-alala. May trabaho naman ako eh. At saka, hindi ho ba matagal ko na kayong pinapahinto sa pagtitinda at panghihilot nyo? Ano ka ba? Ito ang buhay ko. Isa pa, bukod sa wala na akong ititinda. Nalulungkot ako sa sinapit ng mga halaman ko. Alam mo namang kinakausap ko pa mga iyan tuwing umaga at hapon. Tapos ganyan lang ang gagawin nila. Parang anak ko na mga halamang iyon. Naintindihan ko naman po. Huwag po kayong mag-alala. Maghahanap ako ng binhi tapos magtatanim tayo ng iba pang mga gulay. Ayos ho ba yun? Magandang umaga po. Papasok na ako ha. Nakabukas naman po ang pinto eh. Ay, Adolfo, iyo. Nariyan ka pala. Magandang umaga po, Aling Lisa. Heto po kakanin no. Gawa ni nanay. Sa inyo raw ho yan ni Isabel. Aba, biko na may latik. Naku, paborito ko ito ah. Pakisabi sa nanay mo, maraming salamat ha. Makakarating po. Pero kamusta po kayo? Hindi po ba kayo nasaktan kagabi? Ay, hindi naman. Salamat sa inyo ha. Lalo na sa iyo, Adolfo.
Kahit na nakakagulo na at pinagtutulungan na kami ay hindi mo pa rin kami pinabayaan. Siyempre naman po, parang pangalawang nanay ko na ho kayo. Pasalamat ka mo sila at hindi nila nagalusan si Tia. Dahil kung sakali, nako, maghahalo talaga ang balat sa tinalupan. Naku po, napakatapang naman talaga ng kababata kong yan. Nakakatakot. Talaga, gawin nila ulit yun at makikita nila na mas masahol pa ako sa aswang na sinasabi nila. Ay nako. Kaya salamat at nariyan kayo palagi para sa akin ha. Pero umamin nga kayong dalawa. Hindi pa ba kayo magkasintahan sa lagay na yan? Tia, pambihira ka naman po. Wala po namamagitan sa amin ni Adolfo. Di ba Adolfo? Opo. Magkaibigan lang po kami. Barkada, kumbaga. Ay nako. Bahala nga kayong dalawa. Pero gusto kong malaman ninyo ha. Bagay na bagay kayo. Tia! Kababata ko si Adolfo. Matanda siya sa akin ng 2 taon. Matangkad, matipuno at higit sa lahat, matalino. Sa baryo namin, siya lamang ang umabot ng kolehiyo ng mga panahong yun. 1 taon na lang sana, tapos na siya. Subalit nagkasakit ang kanyang ama noong magsisimula na ang ika-4 na taon niya sa kolehiyo at kailangan niyang tumulong sa kanila. Nang mamatay ang kanyang ama ay pinilit ko siyang ituloy ang pag-aaral niya. Subalit hindi niya iyon ginawa. Kinakailangan na kasi niyang magtrabaho para sa kanyang ina at mga kapatid. Mabuti na lamang at marami siyang nakilala noong nag-aaral pa siya at kinuha siyang pribadong guro ng mga iyon. Ako naman ay bantay ng isa sa malaking bigasan sa bayan. Ayos lang kaya naiwan natin si Aling Lisa na mag-isa. Nag-aalala ako. Magmula kasi nung mamatay si Jose parang nasiraan na ng bait si Aling Concha. Talagang pinagpipilitan niya na si Aling Lisa ang pumatay sa anak niya. Nakakairita na nga eh. Kalahating buwan ng ganun at umabot pa talaga sa paglusob sa bahay. Wala na rin tuloy nagpapahilot kay Tia. At kahit anong ngiti niya kanina, bakas na bakas ko pa rin ang lungkot sa mukha niya eh. Ay, kaya nga eh. Napansin ko rin ang lungkot niya kanina. Pero, totoo nga kayang aswang ang gumawa nun kay Jose? Grabe rin kasi, butas yung tagiliran at nawawala yung atay. Puro kagat pa yung mga braso at leg. Di ko alam. Pero sa tagal natin dito, wala namang aswang na nababalita. Mas nakakatakot pa nga sa aswang yung asawa ni Aling Concha eh. Kapag nagwawala, anong buhay pa? Sa bagay. Pero nakakakilabot kasi talaga yung sinapit niya. Kahit mga otoridad, hindi matukoy ang tunay na nangyari. Sana lang may mangyari na sa investigasyon nang malinis na ng tuluyan ang pangalan ni Tia mo. Ay, sana nga. Nang matahimik na rin ang Concha na yun. Hindi na lang kaya ako papasok. Anong sinasabi mo? Pabigla-bigla ka. Sasamahan ko na lang si Tia mo, baka biglang bumalik yung mga loko. Sinira nga yung mga pananim eh. Papalayasin ka rin nun. Alam mo naman yun. Umuwi na lang tayo kaagad kapag tapos na ang trabaho. At saka, huwag ka masyado mag-alala. Siguradong natakot sa mga banta natin ang mga yun kagabi. Lumipas ang mga oras sa trabaho subalit hindi ako mapakali. Para bang may nagsasabi sa akin na umuwi na ako. Pinilit ko namang baliwalain yun subalit talagang parang may nagtutulak sa akin na tignan ng sitwasyon ni Tia. Kaya naman bago man ang halian ay nagpaalam na ako sa aking amo para umuwi. Pinayagan naman ako kaya dali-dali akong bumalik sa aming baryo. At talagang nanlumo ako sa aking nakita pagdating ko ng bahay. Nakakalat ang mga nilabhan sa sahig, halos wasak ang pito namin at dugo ang nakahandusay si Tia sa tabi ng mga basang damit. Tia Lisa! Tia! Tia, Diyos ko po! Anong nangyari sa inyo? Bakit kayo nakahandusay dyan sa sahig? Isabel, ikaw ba yan? Oo, Tia, ako po to. Sino ang gumawa sa inyo nito? Bakit dumudugo ang ilong nyo at noon nyo? May pasaba kayo sa pisngi. Halika at gagamutin ko kayo. Marahan kong itinayo si Tia at iniupo sa upuan malapit sa bintana. Sa tabi noon ay nakita ko ang isang duguang bato na kasing laki ng kamao ko.
Alam ko na kung ano yun, ngunit binaliwala ko muna yun. Kaagad akong kumuha ng dahon ng bayabas sa labas, pinakuluan yun at kaagad na nilinis ang mga sugat ng aking tiyahin. Malalim ang sugat niya sa kaliwang bahagi ng noo at nagsimula ng magpasa ang kanyang pisngi. Mangyak-ngiyak ako habang pinupunasan yun. Hindi dahil sa lungkot kung hindi nang dahil sa galit. Sino ang gumawa nito, Tia? Si Concha, pumunta siya rito. Akala ko, hihingi ng dispensa. Nang biglang dumukot ang bato mula sa dala niyang bayong at pinukpok sa akin. Tapos hindi ko na maalala ang nangyari. Aray, dahan-dahan. Hindi ako sumagot sa sinabi ng yon, Sir Jupiter. Parang nablangko na ng galit ang isip ko ng mga oras na yon. Matapos kong linisin ang mga sugat ng tubig ay dinampian ko iyon ng pinapakuluan ng dahon ng bayabas. Nang masigurong maayos na ang sugat niya, iniligpit ko ang lahat ng kalat. Dinampot ang batong may bahid ng dugo at pagkatapos ay lumabas ako ng bahay. Isabel, saan ka pupunta? Diyan lang ho kayo, Tia. Ibabalik ko lang itong bato sa may-ari. Naiwan pa niya eh. Isabel, kung ano man yung binabalak mo, pag-isipan mo muna. Huwag ka magpadala sa galit mo. Huwag kayong mag-alala, Tia. Alam ko ang ginagawa ko. Diyan na lamang kayo at huwag kayong magpapapasok ng kahit na sino hanggat hindi ako bumabalik. Mayroon pa siyang sinabi pagkatapos noon subalit hindi ko na maalala kung ano. Ang nasa isip ko lang kasi noon ay ang kumprontahin si Aling Concha at turuan siya ng leksyon. Naaalala ko pang paulit-ulit kong pagmumura sa isipan ko habang pahigpit ng pahigpit ang pagkakahawak ko sa bato na ginamit sa pananakit ng tiyahin ko. Hanggang sa makarating ako sa bakuran ng babaeng yun. May taniman ng bawang ang pamilya ni Aling Concha. Yun ang isa sa pinagkakakitaan nila bukod pa sa pagbebenta ng mga manok. Tandang-tanda ko pa na pinagsisira ko ang ilan sa mga tanim nilang mga bawang habang papalapit ako sa bahay nila. Aling Concha! Lumabas ka dyan! Wala bang tao dyan? Hindi niyo ba ako naririnig? Ganon. Ayaw niyo akong pagbuksan, ha? Wawasakin ko tong pinto niyo! Aling Concha, ano? Lalabas ka ba dyan o dudurugin ko tong pinto niyo? Ano bang problema mo? Nanananghalian kami. Istorbo kang bruwa ka. Anong ginagawa mo sa pinto namin? Lalabas ka rin pala eh. Ngayon sabihin mo nga sa akin, ikaw ba ang may gawa nito? Ikaw ba ang nanakit sa tiyahin ko? Aba, wag mo akong pinagbibintangan, bruwa ka. Nananahimik ako rito. Baka ipadampat kita ngayon. Nagbabanta at naninira ka pa ng mga gamit. Nananahimik? Talaga ba? Baka ikaw rin ang sumira sa mga pananim namin, ha? Aling Concha, kailan mo titigilan ang tiyahin ko? Wala akong kinalaman sa sinasabi mo. May nakakita ba? Sino nagsabi? Yung tiyahin mong aswang? Ha? Nababaliw na yon. Aswang kasi. Hindi aswang ang tiyahin ko. Wala sa lahi namin ang pagiging demonyo. Ikaw, hindi ka aswang, pero maski aswang tatakbo sa sama ng pag-uugali mo. Aba, ang sabihin mo, pinagtatanggol mo yung tiyahin mo dahil aswang ka rin. O baka naman ikaw ang pinagtatakpan niya at ikaw ang totoong aswang. Dito ko na napansin ang bulungan sa paligid. Marami na palang nakatingin at nakikinig sa sigawan namin ng bruhang yun. Grabe ang tingin nila sa akin. Ramdam ko ang pagdududa at pambibintang nila kahit sa titig lamang. Binitawan ko ang batong hawak ko. May nakalatag doon na sako na mayroong mga bawang na pinatutuyo. Kumuha ko ng isa sa mga yun at kinagat ko na parang mansanas habang nakatingin ng diretso kay Aling Concha. May aswang ba na kayong muya ng bawang? Ha? Eh di sana. Nag-iikasay na ako ngayon dito. Sana, umaapoy na ang bibig ko. Kung totoong aswang ako. Tia, bakit pa ako kayo nagpunta rito? Nag-aalala kasi ako, baka kung anong gawin mo. At talagang nagsama pa kayong dalawa? Ano?
Tapos ka na ba? Tapos na ba ang palabas mo? Kung tapos ka na, makakaalis ka na bago ko pa kayo ipakaladkad sa mga kalalakihan dito at lalo kayong mapahiya. Ikaw ang ipapahuli ko. Hintayin mo at magsasampa ako ng reklamo. Mananagot ka sa ginawa mo sa tiyahin ko. Nay, tama na ho. Maris, hindi ba't sinabi ko doon ka lang sa kusina? Bakit lumabas ka pa? Kasi naman, Nay, nakakahiya sa mga tao. Isabel, umalis na kayo. Ako ang bahala kay Nanay. Kung magsasampa ho kayo ng reklamo, sige lang, hindi ko kayo pipigilan. Pasensya na rin kung wala ako kagabi at hindi ko nagawang pigilan si Nanay, ha? Aling Lisa, patawad po. Aba, at bakit ka humihingi ng paumanhin sa mga bro? Tama na ho, tama na. At talaga namang... Tayo na, Isabel. Wala na sila. Pumasok na. Wala na tayong mapapala rito. Oh, opo. O kayo, anong tinitingin-tingin at binubulong-bulong nyo dyan? Nakita nyo na? Hindi kami aswang. Magpautulit kayo sa kontsya na yan at isasama ko kayo sa mga irereklamo ko. Tama na. Mga buwisit! Nang makauwi ay muli kong tiningnan ang mga sugat ni Tia Lisa. Nakahinga ako ng maluwang nang mapansing maayos nang natutuyo ang mga yon. Tinanong ko siya kung mayroon ba siyang ibang nararamdaman na masakit subalit wala ang kanyang sagot. Noong hapong yon ay pinagpahinga ko na lamang siya at ako na ang tumapos sa kanyang mga labahan. Ngunit kahit sa pagtulog ay hindi niya maitago ang lungkot at takot na nararamdaman. Habang natutulog kasi ay panay ang hikbi niya at kung minsan ay napapasigaw pa nga. Oh, Adolfo. Napaaga ka ata. May araw pa Pinuntahan kasi kita nung merienda. Wala ka sa trabaho kaya minadali ko na yung mga tinatapos ko sa isa kong estudyante at umuwi na ako. At bakit? Alam kong galit ka at kabisado kong takbo ng isip mo kapag galit ka. Alam mo bang alam ko na ang nangyari sa inyo doon kina Aling Concha? Sus, may dagdag bawas na naman yung narinig mo, panigurado. Si nanay ang nagkwento. Nakasabay ko siya nung pauwi na ako rito. Galing siya sa kabilang baryo. Ha? Nakita ko ni nanay mo? Yung nangyari kanina kila Aling Concha. Nandun siya? Oo, ang tapang mong araw eh. At natameme yung bruhang Concha na yun. Pero mabuti na lang din daw at naroon si Maris. Dahil kung hindi, malamang baka hanggang ngayon at nagbabangayan pa kayo ni Aling Concha. Hay, ayoko nang pag-usapan pa yan. Pagod na ako at lalo ako napapagod kapag naririnig ang pangalan ng Concha na yun eh. Bukas ay magsasampa ako ng reklamo dahil sinaktan niya sa tiya. Ano? Paanong sinaktan? Ikinuwento ko kay Adolfo ang lahat ng nangyari noong tanghaling yun at maging siya ay nagngalit ang mga bagang sa galit. Siniguro niya sa akin na bukas rin ay sasamahan niya ako na magsampa ng reklamo laban kay Aling Concha. Ginising ko si Tia para kumain ng gabing yun subalit hindi na siya bumangon. Busog pa di umano siya at nais na lamang na magpahinga. Hindi ko naman na siya pinilit, ngunit sinigurado kong wala siyang nararamdamang masakit o kakaiba bago ko siya iwan sa kanyang silid. Oo siya, salamat sa hapunan Isabel. Uuwi na ako at baka hinihintay na rin ako ni nanay. Salamat, Adolfo. Salamat saan? Sa pakikinig at sa hindi pag-iwan sa amin ni Tia Lisa sa mga panahong tulad nito. Ano ka ba? Hindi na kayo iba sa akin. Para saan pa't naging magkababata tayo at magkaibigan? Pinagmamasdan ko si Adolfo habang papalayo nang makarinig kami ng tili mula sa hindi kalayuan. Tumigil sa paglalakad si Adolfo at napalingon siya sa akin. At sa tingin pa lamang niya ay alam ko nang pareho ang aming narinig. May nangangailangan ng tulong. Patakbong bumalik si Adolfo sa amin, kaagad naman akong kumuha ng itak at ng flashlight. Subalit ayaw sumindi ng flashlight namin noon, kaya naman ang nakatabing sulo sa kusina na lamang ang aking kinuha. Muli ay narinig namin ang malakas na tili at sa pagkakataong yun na siguro namin na tili iyon ng isang batang babae. Huwag ka na sumama Isabel. Bumalik ka na sa bahay at hintayin mo na lamang akong bumalik. Ayoko! Makapagsalita ka, akala mo naman sanay ka sa mga ganitong sitwasyon. Sige na! Huwag na tayo magtalo at mag-aksaya ng panahon. Doon sa may kawayanan. Doon ang gagaling ang boses. Bilis!
Napailing na lamang si Adolfo. Nagmadali na akong maglakad nang muling umalingaw-ngaw ang tili ng batang babae. Malayo yun sa mismong baryo kaya kami lamang ang nakarinig. Natatakpan pa ng makakapal na ulap ang buwan noon kaya sadyang napakadilim ng paligid. Pagpasok pa lamang namin ng kawayanan ay nakaramdam na ako ng kakaiba. Tila ba bumigat ang hangin sa paligid. Para bang may nagsasabi sa amin na umalis na doon dahil maaari kaming mapahamak. Tulungan niyo po ako! Pakiusap! Doon! Banda doon! Ayun, Isabel! Doon sa may malaking bato! Bilis! Ningning, anong nangyari sa'yo? Bakit ka narito ng ganitong oras? Kuya Adolfo? Ate Isabel? Pagkatawag ni Ningning sa aming mga pangalan ay nanginginig siyang tumuro sa itaas. Sabay naman kaming napatingala ni Adolfo para tingnan kung ano ang naroroon. At talagang nanlaki ang aking mga mata nang makitang nasa itaas namin. Nakakapit sa itaas ng malaking kawayan na halos natutumba na ang isang nilalang. Hindi ko maaninag ng maayos dahil sa dilim, pero napakalaki ng pakpak noon na tila sa isang paniki. Dahan-dahan kong iniangat ang sulo at natumba ako sa kinatatayuan ko nang maaninag na tila putol lang nilalang na yun. Nawawala ang ibabang parte ng katawan nito mula bewang. Ano yan? Manananggal, Isabel. Manananggal. Kaagad na binuhat ni Adolfo si Ningning at pagkatapos ay mabilis niya akong inalalayan patayo. Nakatutok pa rin ang mga mata ko sa nilalang na iyon na tila umiilaw ang mga mata at pinagmamasdan kaming mataranta. Yun ang unang beses na nakaramdam ako ng ganoong takot, Sir Jupiter. Halos hindi ko maihakbang ang mga paa ko nang hilahin ako ni Adolfo at sigawan na kailangan na naming tumakbo. Subalit nang nahimasmasan na ako ay saka lamang bumitaw ang nilalang na iyon mula sa pagkakakapit sa kawayan. Ramdam ko ang hangin na nagagawa ng paggaspas ng malalaki nitong pakpak. Nagliparan ng mga dahon at halos sumayaw ang maninipis na kawayan sa bawat paggaspas ng pakpak nito. Isabel, kailangan na nating tumakbo. Ate! Tara na po! Oo, tara na, bilis! Sinubukan ng manananggal na yun na lumipad papalapit sa amin, subalit salamat na lamang sa mga kawayan na naroon at hindi yun naging madali sa kanya. Tumakbo na kami ng walang lingon-lingon hanggang sa marinig kong lumipad na ang halimaw pa itaas at ilang sandali pa ay hindi na namin narinig ang mga pakpak nito. Mabilis kaming lumayo doon at kaagad na nagtungo sa aming bahay. Pagdating naman namin doon ay nasa labas si Tia Lisa. Balisa at palinga-linga sa paligid. Nang makita niya kami, kaagad niya kaming sinalubong. Kinuha niya ang sulo mula sa akin at kaagad akong inalalayan. Muntikan pa kasi akong madapa sa harapan niya ng dahil sa pagkataranta. Tia, pasok na sa loob! Bilis! Oh, bakit? Anong problema? At bakit ninyo kasama si Ningning? May manananggal ho! Ano? Manananggal? Anong pinagsasabi ninyo? Totoo po ang sinasabi ni Isabel. Sige na po, pumasok na po tayo sa loob. Pagpasok sa loob, kaagad namin ikinuwento kay Tia Lisa kung ano ang nangyari at nakita namin. Bakas ang pagkabigla sa kanyang mukha habang nakikinig sa amin. Maging ako ay hindi pa masyadong makapaniwala sa nakita namin noon. Pinilit kong humanap ng paliwanag pero wala akong mahanap. Manananggal talaga ang nakita namin noon. Sigurado ako. Tinanong ni Adolfo si Ningning kung ano ba talaga ang nangyari dito. Mangiyak-ngiyak man at nanginginig pa sa takot ay ikinuwento nito ang nangyari. Wala pa raw ang mga magulang niya at lumabas siya para sana umihi nang may biglang umila sa kanya sa kadiliman. Nagawa pa raw niyang makatakbo, subalit hinabol siya ng kung sinong humila sa kanya. Nadapa siya at doon niya nakitang nilalang na humila sa kanya. Nakita niyang nagkaroon ito ng mga pakpak at nahati ang katawan. Tatakbo na raw sana sa pauwi ngunit naharangan siya nito kaya naisipan niyang tumakbo sa kawayanan. Kung saan hindi basta magawang makababa ng manananggal dahil sa halos magkakatabi at naglalakihang mga kawayan.
Ang mabuti pa, bukas na natin ng umaga hatid tong siningning sa kanila. Mahirap na at baka makasalubong pa natin ang halimaw na yun. Mabuti pa nga. Ikaw, huwag ka na rin kaya muna umuwi. Dito ka na lang muna matulog. Tama, dito ka na lang muna. Malawag naman dito sa salas. May kumot pa dun sa loob. Pagagamit ko na lamang yun sa'yo. Si Ningning naman ay doon na lang kay Isabel. Sige po. Pero sana mapatawad ako ni nanay kung magagawa kong pag-alalahanin siya ngayong gabi. Huwag kang mag-alala. Ako ang magpapaliwanag sa kanya bukas. Pero, naisip ko lang baka ang aswang na yun ang pumatay kay Jose. Hindi ba? Hindi malayong mangyari yan. Kung gayon, dapat ay natin itong maipagbigay alam sa baryo at sa mga kinauukulan. Lalo na kay Aling Concha, para matahimik na ang isang yun sa kakabintang kay Tia. Kung ang mga pulis ang tinutukoy mo, malamang na pagtatawanan lamang tayo ng mga yan. Pero tama ka. Kailangan natin itong maipagbigay alam sa baryo. Bukas na bukas rin, kakausapin ko si Casimon at Aling Concha tungkol rito. Hindi muna ako papasok. Ay, sige, sasamahan kita. Pero... Ano yun? Bahala na nga bukas. Magpahinga na tayo. Napagod ako sa nangyari. Sumasakit na yung ulo ko. Oo, mabuti ba nga. Pero sana patulugin tayo ng nakita natin. Ang totoo ay nahirapan akong matulog ng gabing yun. Pagod ako sa nangyari noong buong araw na yon at halos bagsak na ang katawan ko. Subalit sa tuwing pumipikit ako ay nakikita ko sa aking isipan ang nilalang na humabol sa amin at pakiramdam ko. Nakatingin pa rin sa akin ang nanlilisik nitong mga mata. Sinubukan kong alalahanin ang itsura noon ngunit madilim talaga noon at parang ang dungis ng mukha ng halimaw na yon. Habang natutulog ilang beses na sumigaw at umiyak si Ningning, niyakap ko na lamang siya hanggang sa nang magmadaling araw na. Doon pa lamang ako dinalaw ng antok at tuluyan ng nakatulog. Lumabas kayo dyan! Mga aswang! Ilabas niyo si Ningning! Mga hayop talaga kayo! Lalabas kayo o susunugin namin yung bahay niyo! Seryoso ba? Ang aga naman, Aling Concha! Isabel, nariyan na sila. Ako ang bahala. Wala ko tayong ginagawang masama, kaya wala tayong dapat ikatakot. Tama si Isabel, Aling Liza. Huwag kayong mag-alala. Ang aga ng almusal natin, Aling Concha. Hindi pa rin ba tayo tapos sa mga bintahang to, ha? At kayo, nagpauto na naman kayo sa babaeng to. May nakakitang kinuha niyo si Ningning sa kawayanan. Huwag niyo nang ipagkaila. Mga aswang kayo. Mga walang awa. Kayon, sinugod sa pagamutan sa bayan ng ina ng bata dahil sa labis na pag-alala. Ngayon, umamin na kayo. Anong ginawa niyo sa bata? Sino? Sino nagsabi sa'yo, ha? At kung narito nga si Ningning, anong gagawin niyo? Syempre, at pagbabayarin namin kayo. Wala kayong karapatang itago ang bata. Anong gagawin niyo sa kanya, ha? Pagbabayarin? Alam mo ba ang sinasabi mo, Aling Concha, ha? Kung may magbabayad dito, kayo yun. Tignan nyo, sinira nyo ang bakuran namin. Pinapahaba mo lang ang usapan. Mga kabaryo, lusubin ang bahay ng mga aswang na yan at hanapin si Ningning. Subukan ho ninyo. Talagang magkakasubukan tayo. Mali ho ang ginagawa nyo. Huwag kayong makinig sa mga yan. Kapakanan ng baryo at nating lahat ang nakasalalay rito. Sige, sugod! Tumigil ho kayo! Narito ho ako! Buhay na buhay! Hindi ho totoong mga aswang sila Aling Lisa at Aling Isabel. Ang totoo po ay sila ang tumulong sa akin. Niligtas nila ako kagabi sa kamay ng isang manananggal. Kitang-kita ko po ang manananggal. Pakiusap, tigilan niyo na po sila. Mabubuti po sila mga tao. Nang marinig nila ang tinig ni Ningning ay natigilan silang lahat. Napuno ng bulungan ang paligid. Nilapitan ni Casimon si Ningning at tinanong ito kung ano ang nangyari. Detalyado namang isinalaysay ng bata sa kanila ang lahat. Muling napuno ng bulungan ang paligid bago muling magsalita si Aling Concha. Lokohan! Tinakot niyo ang bata, ano? Tama na yan, Concha. Sinabi na ng mga bata na walang kasalanan si Lisa.
Hindi siya nagsisinungaling. Mga kabaryo, iba ang kalaban natin at wala yun dito. Sa mga kalalakihan na malalakas pa, pumunta kayo sa bahay mamayang 9:00. May pag-uusapan tayo. Pero Casimon, aswang talaga ang magtsahin na yan! Pakiusap, Concha. Maniwala ka, hindi kami aswang. Manahimik kang Tumigil ka na, Concha! Naniwala kami sa'yo pero wala kang napatunayan. Dito na nagtatapos ang bintang mo sa mga magtiyahin na yan. Ano pa ba ang nais mong makita na patunay? Kumain na ng bawang si Isabel. Sa harapan mo pa mismo. Kaya magtigil ka na. Hindi! Hindi ako titigil! Papatunayan ko sa inyo na aswang ang mga yan! Mula sa bulsa ng suot na duster ay dinukot ni Aling Concha ang isang supot ng asin. Dali-dali siyang tumakbo papunta sa amin at sinabuyan kami ng asin. Sapul si Tia Lisa sa mukha at naiwan pa nga ang ilan sa mga labi niya. Subalit walang nangyari. Magsasaboy pa sana ang ali ng asin nang humarang na si Adolfo at itinulak na ang babae papalayo. Hinila naman na ito ng mga kalalakihang inutusan ni Casimon at inilayo na mula sa amin. At nang mawala na sila sa paningin namin ay nakahinga ako ng maluwang. Para bang may nabunot na tinik sa aking lalamunan. Lumuhod ako sa harap ni Ningning at nagpasalamat ako sa ginawa niya. Nang araw ding yun ay inilabas namin sa ospital ang nanay niya. Ikinuwento na rito ang nangyari at kaagad namang naniwala ang kanyang ina. Ganoon din ay humingi ng paumanhin sa amin at nagpasalamat na rin ang kanyang ama. Isa kasi iyon sa mga sumugod sa amin noong gabi. Hoy, bakit parang ang lalim ng iniisip mo? Naisip ko lang, paano kaya nalaman ni Aling Concha na nasa atin si Ningning? Ibig kong sabihin, sinong nakakita sa atin nung gabing yun? Hindi ko alam. Pero, oo, katakataka nga yan. Kasi kung nakita man tayo ng kung sinong damuho na yun, eh di sana sinabi niya na sa atin na hinahabol tayo ng manananggal, di ba? Tama ka. Naisip ko rin yan, kaya hindi ako mapalagay. Naisip ko paano kung... Si Aling Concha yung aswang? Oo, o kaya kakilala niya. Pero imposible yan. Sa dami ng bawang na hinahawakan nila araw-araw, hindi pa sila nasunog. Imposible rin namang siya ang pumatay kay Jose. At sa tagal-tagal na ng panahon, bakit ngayon lang? Hindi ko rin alam eh. Ano, magsasampa ka ba ng reklamo para maasikaso na rin natin? Oo pala. Muntik ko na makalimutan yan ah. Nagsampa ako ng reklamo laban kay Aling Concha. Subalit wala akong maipakitang katibayan na siya ang nanakit kay Tia Lisa. Kaya naman itinala na lamang ng mga otoridad ang insidente at sinabing kapag naulit, sa kanila ko kumprontahin si Aling Concha. Makakatulong din daw kung may maisasama kaming nakasaksi sa ginawang paglusob sa amin bukod kay Adolfo. Matapos yun ay dumiretso kami kay Casimon para kumbinsihin siyang magbigay ng pahayag sa mga pulis. Subalit tumanggi siya at sinabing hindi naman na mauulit pa ang nangyari. Mas mainam na raw na wag nang palakihin pa ang problema at ayusin na lamang sa loob ng baryo. Sisikapin umano niyang makumbinsi si Aling Concha na humingi ng tawad. Nagalit ako pero hindi na ako nagulat. Kahit noon pa man, mas mahalaga na kay Casimon ang katahimikan sa baryo kaysa kapakanan at nararamdaman ng mga tao doon. Nag-aagaw na ang liwanag at dilim nang lisanin namin ang bahay ni Casimon. At dumaan kami sa isang daan na matatanaw ang likuran ng bahay nila Aling Concha. Huwag ka na magmaktol. May pinatunguhan naman ang lakad natin. Kapag inulit pa nilang ginawa nila, lalo na si Aling Concha, siguradong madadali na sila. Kaya huminahon ka na. Nakakainis lang kasi. Parang binabaliwala kami ng baryo. Para namang hindi nakakatulong si Tia sa kanila. Samantalang kahit hindi naman siya albularyo, siya ang nilalapitan ng mga nanay pag nagkakasakit ang mga anak nila. Ganun talaga, huwag nating asahan na palaging may babalik na kabutihan sa mga ginagawa nating mabuti. Kapag ginawa natin yan, madidismaya tayo. At baka yun din nung maging simula na huminto tayo sa pagiging mabuting tao. Parehong-pareho kayo ni Tia mag-isip. Sigurado ka bang hindi kayo mag-ina? Yun naman kasi ang tama. Hay, ewan. Basta ako, kung ano ang pinapakita sa akin, yun din ang ibabalik ko.
Adolfo? Ano yun? Saan? Ayun! Doon sa may gilid ng bahay nila Aling Concha! Sinipat namin ni Adolfo ang kung ano ang naroon. Parang may tao kasi doon na nakaluhod, nakayuko at umiiyak. Sinasabayan pa yon ng tina na sasaktan na iyak ng kambing. Papalapit na kami doon ni Adolfo nang biglang lumabas si Aling Concha. Bakas ang pag-aalala sa mukha nito at panay ang tingin sa kaliwat kanan na tila may hinahanap. Sisigaw na sana ako noon para ituro kay Aling Concha ang nakita naming gumagalaw sa gilid ng bahay nang hilahin ako ni Adolfo at dinala sa likuran ng isang malaking puno. Bakit? Anong problema? Pakiramdam ko, hindi tao o hayop ang naroon, Isabel. Yung parang babaeng nakayuko. Iba ang pakiramdam ko sa isang yun. Anong ibig mong sabihin? Tingnan na lang natin. Huwag kang maingay. Oh, ayun na pala si Aling Concha. Palapit na dun. Maris, ano naman ba yan? Hindi ba't sinabi kong huwag ka nang lalabas? Hala, saan mo na naman kinuha ang kambing na yan? Hirap na akong pagtakpan ka. Ang tigas-tigas ng ulo mo! Nay, anong nangyari? Teka, bakit ako nandito? Ano to, Nay? Bakit may naghihingalong kambing dito sa harapan ko? Ha? Wala ka na naman bang maalala? Kanina pa ako isip pero wala po talaga akong maalala, Nay. Nay, tulungan niyo naman ako. Ay! Bakit naman kasi sa tuwing inaatake ka ng pagiging aswang ay wala kang maalala pagkatapos? Nakakabwisit! Nako! Nako! Kung hindi lang kita mahal, binudbura na lang sana kita ng asin! Patawad, Nay. Patawad po. Ay, naku naman! Tama na yan! Huwag ka maingay! Bilisan mo na at pumasok ka na sa loob bago pa may makakita sa'yo. Itinayo ni Aling Concha ang anak at nang hilakbot kami ni Adolfo nang makita ang hitsura nito. Puno ng dugo ang bibig nito at mga kamay. Ganoon din ang damit nito. Pero ang higit na nakakatakot ay ang itim na itim nitong mga mata. Wala kahit ni bahid ng puti doon. Mata yun ng isang demonyo. Ang mabuti pa, umalis na tayo. Dahan-dahan lang, para hindi nila tayo marinig at makita. Oo, tara na. Naku po naman. Huminahon ka lang, huwag kang kikilos. Sino yan? Sinong nariyan, ha? Sinong nariyan? Kung hindi ka sasagot, ay hahagarin kita ng itak. Nay, tama na ho yan. Wala naman pong ibang tao eh. Dinig na dinig namin ni Adolfo ang paggapas ni Aling Concha sa mga ligaw na damo habang papalapit sa amin. Pinagpawisan na ako ng malapot noon at hindi ko na alam ang gagawin. Ganon din sa Adolfo na nasa harapan ko at siya ang dahan-dahang sumisilip sa papalapit na panganib. Pakiramdam ko noon ay papatayin kami ni Aling Concha sa oras na makita niya kami. Aray, Nay, kumakalam na naman yung tiyan ko. Nay! Ganon ba? Hala sige, tayo na sa loob. Kasi naman! Sige na, pasok na sa loob. Nakapasok na sila? Sa palagay ko, oo. Tara na, umalis na tayo. Pagkasabi noon ni Adolfo ay sabay na kaming kumaripas ng takbo papalayo doon at dumiretso sa bahay. Eksakto namang nagluluto si Tia ng hapunan nang dumating kami. Kagad niya kaming tinanong kung bakit na naman kami humahangos. Hindi naman na kami nagpaligoy-ligoy pa ni Adolfo at ikinwento namin sa kanya ang aming nakita. Kung ganun kailangan magamot si Maris. Kailangan maagapan ang sumpa na yon habang hindi patuloy ang kinakain ng isipan niya. Ano pong ibig niyong sabihin? Wala akong masyadong alam dito pero kung hindi niyo na itatanong, manggagamot ang lola namin ng inyong ina. Ang totoo, sa kanya ako natuto manghilot. At may isang insidente nung bata ako na ganito rin. Nahawa ng pagiging aswang sa ibang lugar ang iyong binata. Ibig pong sabihin, nakakahawa ang pagiging aswang? Oo, kapag nakakain ka o nakainom ng pagkain na nalawayan ng isang malakas na aswang, maaaring mahawahan ka rin niya. Kaya,
Talagang pinagbabawalan kami ni Lola noon na pumunta sa mga kapistahan lalo na kung wala kaming kamag-anak doon. Kung ganon, matutulungan pa natin si Maris? Oo, sa tingin ko ay meron pa siyang mga 5 araw. Dahil 5 araw na lamang bago magkabilugan ng buwan. At kadalasan, sa mga panahon na yun nakukumpleto ang pagiging aswang ng isang nahawa. Kung ganun, tulungan natin sila. Sabihan natin si Aling Concha na maaari pang magamot si Maris. Pilitin natin siyang dali ng anak niya sa albularyo. Doon sa kabilang baryo, yung kaibigan ni nanay. Ang totoo, parang ayaw ko silang tulungan eh. Lalo na si Aling Concha. Gaba na siguro ang nangyayari sa anak niya ngayon. Ano ka ba naman, Isabel? Alam kong galit ka sa ginawa nila. Pero hindi natin alam ang kwento sa likod kung bakit iyon nagawa ni Concha sa akin. Sa atin. Pero kahit na po, sa halip na humingi ng tulong, mas ginusto pa niyang may mapahamak na iba para lang mabaling sa atin ang pansin ng mga tao. At hindi sa anak niya na nagiging aswang na. Anong ibig mo sabihin? Halata naman po eh. Ipapasa niya sa atin ang bintang ng pagiging aswang para mapagtakpan si Maris. Mas masahol pa siya sa demonyo kung tutuusin. Isipin niyo, sisirain niya ang buhay natin gamit ang isang kasinungalingan. Pero Isabel, atin mo ba na pabayaan na lamang sila? Wala namang kasalanan si Maris. Kababata mo rin naman siya. At isa pa, kapag nagkataon, baka talagang may mabiktima na siya rito. Ang hirap maging mabuting tao. Ang hirap maging mabait. Hindi ka makaganti kahit gustuhin mo. Ewan ko. Kumain na muna tayo. Tapos saka natin pag-usapan kung ano ang gagawin. Kainis? Bago kumain ay nagpaalam si Adolfo na uuwi na muna. Nag-aalala kasi siya na baka hinahanap na siya ng kanyang ina at mga kapatid. Kaya naman hindi na rin ako tumutol. Habang kumakain ay napag-usapan namin ni Tia ang gagawin. Ang totoo ng mga oras na yon ay wala akong balak na tulungan sila Aling Concha. Mas gugustuhin ko pang mapalayas sila sa baryo. Subalit desidido si Tia Lisa na tulungan sila, lalo na si Maris. Mas mabuti po siguro kung ipagbigay alam natin ito kina Casimon. Bumuo na ng grupo sila Casimon na hahanap at papatay sa aswang. Sa palagay ko, mas lalong mapapahamak si Maris kapag sinabi natin ito kina Casimon. Kausapin na lang muna natin sila Concha. Pero paano kung hindi po sila makinig? Kilala naman niyo ang ugali ni Aling Concha. Tingnan muna natin. Hindi nagtagal ay bumalik na rin si Adolfo. May dala itong minatamis na niyog na ikinatuwa naman ni Tia Lisa. Ibinalita rin niya sa amin na nagsimula ng maglibot ang mga kalalakihan sa baryo para hanapin ang gumagalang aswang. Hindi kami sigurado kung aswang na nakita namin noong nakaraang gabi na humabol sa amin at si Maris ay iisa. Pero sa oras na matuklasan nila Casimon ang nangyayari kay Maris, siguradong lulusubin nila ito kagaya ng ginawa nila sa amin. Nang marinig yon ni Tia ay nagdesisyon siya na puntahan na sila Aling Concha. Yun na raw ang tamang oras at baka tuluyan ng mahuli ang lahat. Kaya naman matapos magligpit ay lumabas na kami para puntahan ang mag-ina. Hindi na ba natin kailangan magdala ng itak, asin o bawang? Hindi tayo pupunta doon para manakit o pumatay. Pupunta tayo doon para tumulong. Eh paano kung lusubin tayo ni Maris? Magtiwala lang tayo, ha? Mas matatanggap kasi tayo nila Concha kung hindi na tayo makikitaan na para ba tayong naroon para lamang gumanti sa kanila. Nagpatuloy kami sa paglakad hanggang sa marating namin ang lugar ni Aling Concha. Malapit yun sa pinakadaanan namin doon pero medyo malayo ang mga kapitbahay. Kadalasan rin walang tao sa mga bahay na medyo malapit sa kanila dahil karamihan sa mga nakatira doon ay sa bayan na nagtatrabaho. Napakaliwanag ng gabing yun. Kitang-kita ang naliliwanagang mga bituin. Pero may kung anong kakaiba sa hangin. Lalo na nang makatapak kami sa bakuran nila Aling Concha. Parang biglang bumigat ang mga balikat ko. Hindi ko alam kung kabalang ba yun o ano, pero parang may kung anong nais kaming itaboy mula sa lugar na yon. Sinabi ko yon kay Tia at nagulat ako ng sandali siyang mapatitig sa akin at napangiti.
nararamdaman mo ang kasamaan ng aswang, Isabel. Ang kasamaan ng aswang? Oo, maaaring namana mo ang kakayahan ng lola namin. Ang totoo, kaya rin ng nanay mo na manggamot noon. Pero mas pinili niya na mamuhay ng normal. Kaya hindi nakataka-taka na may ganyan kang nararamdaman. Ano pong... Wala ka namang dapat ipangamba. Hindi ka naman sasaktan ng kakayahan na iyan. Nakatutulong pa nga yan kung sakali. Di na ako sumagot matapos yun. Naglakad na papalapit si Tia Lisa sa bahay nila Aling Concha. Kakatok na sana ito nang kusang bumukas ang pintuan at sinalubong kami ng nagngingit-ngit na ginang ng bahay na yun. At bakit kayo narito? Ano? Aaswangin niyo na kami? Concha, makinig ka. Hindi kami pumunta rito para gumanti o ano paman. Kung ganoon, ay bakit kayo narito? Nakita po namin kayo kanina. Kayo po ni Maris. Kanina pong hapon. Kami po yung narinig nyo doon sa may likod ng bahay nyo. Narinig at nakita po namin ang lahat. Ano? Minamanmanan nyo ba kami? Kailan nyo pa sinimulan na gawin yan, ha? Concha, huminahon ka. Wala naman kaming masamang intensyon. Nais lang naming tulungan si Maris. Magagamot pa siya, Concha. Tapos ano? Malalaman ng buong baryo na aswang ang anak ko. Pagkatapos, lulusubin siya ng taong bayan at papatayin sa harap ko. Hindi na! Pero mas lalala ang sitwasyon kung hahayaan mo siyang maging ganyan. May kaibigan pong albularyo ang nanay ko sa kabilang baryo. Matutulungan po niya kayo. At ipinapangako ko po na hindi lalabas ang sikreto nyo. Hindi! Hindi niyo ako maluloko! Gusto niyo lang na mapatay ang anak ko! Sasagot pa sana si Tia Lisa nang biglang hinugot ni Aling Concha ang isang mahabang itak mula sa likuran ng pintuan. Walang sabi-sabing hinigad niya kami. Kaagad naman kaming tumakbo. Nagmakaawa kami ni Tia sa kanya na makinig muna sa amin. Subalit galit na galit siya, tila walang naririnig. Mabuti na lamang at nagawa siyang maitulak ni Adolfo. Natumba ang babae. Nabitawan nito ang itak na kaagad ko namang tinakbo at sinipa papalayo. Aling Concha, nandito kami para tumulong. Sa kabila ng ginawa mo kay Tia, nais ka pa rin niyang tulungan. Kaya naman makinig ka sa amin. Pakiusap. Hindi! Hindi! Lahat kayo! Hindi ako naniniwala sa inyo! Concha naman. Muling bumangon si Aling Concha. Hinanap niya kung saan tumalsik ang itak. Nang makita ay kaagad siyang tumakbo para damputin yun. Pero hindi ko yun hinayaan. Inunahan ko siya at muling sinipa ang itak papalayo. Dito na niya hinigit ang buhok ko ng buong lakas. Hayop kang babae ka! Papatayin kita! Ipapakain kita kay Maris! Aling Concha! Huminahon ho kayo! Aray! Nasasaktan po ako! Tama na po! Tama na, Aling Concha! Bitiwan niyo si Isabel! Nagawa kaming paghiwalayin ni Adolfo noon, subalit pakiramdam ko noon ay naubos lahat ng buhok ko sa ulo. Nanakit rin ang leg ko dahil sa lakas ng pagkakawasiwas sa akin ni Aling Concha. Nay! Ano na naman kung ginawa nyo? Nakatulog lang ako, nakikipag-away na naman kayo. Maris! Pumasok ka sa loob! Bilisan mo! Maris, makinig ka! Nandito kami para tulungan ka! Nakita namin ni Adolfo ang ginawa mo sa kambing! At narinig namin kanina na nagiging aswang ka! Ha? Huwag kang maniwala, Maris. Ang nais nila ay ang mapatay ka. Mas gugustuhin ko na lang mamatay na lang, Nay. Kaysa yung ganito. Tama kayo, Isabel. Tamaan na rin ninyo. Pagmula nang dumayo ako sa kabilang bayan para makapagdiwang ng kaarawan, nag-iba na ako. Ako talaga ang pumatay sa kapatid kong si Jose. Ano ba, Maris? Itikan mo na yung bibig mo! Nay, totoo naman eh. Pagod na akong magtago. At ayoko nang may masisikap ang iba para lang pagtakpan kung ano talaga ako. Ayokong maging aswang, Nay. Ayoko.
Kung hindi dumating si Isabel at Adolfo kagabi sa kawayanan, sigurado patay na ako, Nay. Kung ganun, ikaw talaga ang manananggal na yun? Akala ko ba hindi mo maaalalang nangyari kapag nagising ka? Totoo yan. Pero hindi ko lang alam kung bakit nang bumalik ako sa normal na alala ko yung pagtakbo ninyo palayo mula sa akin. Ang ibig lamang sabihin nun ay nalalapit na ang pagiging ganap mong aswang. Kaya mas kailangan na nating kumilos. Hindi! Pumasok ka sa loob, Maris! Ako ang ina mo, kaya ako ang susundin mo! Alam ko pong nag-aalala lang kayo, Nay, pero nararamdaman ko rin po na palala na ako ng palala. Baka isang araw, Nay. Baka isang araw pati ikaw lapain ko na rin at ayoko mangyari yun. Nasagot pa sana si Aling Concha at lalapitan ng anak nang biglang sumigaw ng malakas si Maris habang nakahawak ng mahigpit sa ulo nito. Napaluhod ito habang nagsisisigaw. Itutuloy na sana ni Aling Concha ang paglapit dito nang bigla itong tumakbo papasok sa loob ng bahay. Maris! Sandali! Concha, sandali! Hindi mo ba nakita ang mata niya? Itim na itim na. Maaaring wala na siya sa sarili. Baka mapahamak ka pa pag sumunod ka pa sa kanya. Anong gusto mong gawin ko? Pabayaan siya. Siya lang ang nag-iisang anak ko, Lisa. At handa akong mamatay para sa kanya. Tumakbo si Aling Concha papunta sa kanilang bahay. Sumunod naman kami ni Adolfo sa kanya. Ngunit pagbukas niya ng pinto ay sinalubong na kami ni Maris. Hati na ang katawan nito. Itim na itim ang balat at mayroon ng naglalakihang mga pakpak. Nagtatalasan na rin ang mga kuko nito at ang mga ngipin. At tingin pa lamang nito ay nagawa na kaming panginigin sa takot. Lumusob sa amin si Maris. Kaagad ko namang hinila si Aling Concha palayo sa papasugod na aswang. Gumulong kami. Inalalayan kami ni Adolfo na tumayo at pagkatapos ay tumakbo kami palayo. Kitang-kita naming lumipad si Maris habang tumutulo ang laway at humahalakak. Maris! Anak! Bumaba ka dyan! Pakiusap! Pakiusap! Manahimik ka, matanda ka. Hindi ako bababa dyan at susunod sa'yo. Maris, ako to! Ang nanay mo! Ano naman? Kaya mo ba akong pakainin pa ng laman ng tao? Ha? Kung magagawa mo yun, ituturing kitang ina at susunod ako sa'yo. Sawa na ako sa karne ng mga hayop. Gusto ko na ng karne at laman ng tao, ng atay na tao. Oo, kaya ko yung gawin! Nasisiraan ka na ba ng bait, Concha? Para magawa mo yon, kailangan mo muna pumatay ng tao. Oo, alam ko! At yun talaga ang gagawin ko! Habang abala ako sa pagkakatitig kay Maris ay hindi ko namalayan ang ginawa ni Aling Concha. Bigla siyang pumunta sa likuran ko at mabilis na inilibot sa aking leeg ang kanyang kanang braso. Sinubukan kong pumalag at makawala sa pagkakahawak niya. Tutulong na din sana si Adolfo subalit pati una na palang nakuha ni Aling Concha ang itak. Hinila ako ng babae palayo kay Adolfo at itinutok niya ang itak sa lalamunan ko. Aling Concha, maghuros dili kayo! Kapag ginawa niyo to, hindi lang ako ang magiging biktima niyo. Sigurado pong papatay pa kayo sa mga susunod na pagkakataon. Wala akong pakialam, Isabel. Para ito kay Maris. Aling Concha, pag-usapan muna natin to. Magagamot pa po si Maris. Yan po ang totoo. Walang kasiguraduhan yan. At wala akong tiwala sa inyo. Ah! Maris! Ang tatlong to ang iaalay ko sa'yo. Ano? Sapat na ba to? Oo naman. Sapat na. Kung ganon, unahin mo na ang babaeng ito na hawak ko. Walang ano-anong lumusong papunta sa akin si Maris. Papalapit na siya nang bitawan ako ni Aling Concha. Nanigas ako sa aking kinatatayuan noon at hindi makapaniwala sa mga nangyayari. Nang bigla na lamang ay tinulak ako ni Adolfo, ngunit kapalit noon ay tinamaan siya ng mga kuko ni Maris sa kaliwang balikat. Gumulong kami sa lupa. Dumugo ang tama ni Adolfo at nagsimula siyang mamilipit sa sakit. Hayop talaga kayo! Ang hirap niyong patayin! Hindi pa kami nakakatayo, nilusob naman kami ni Aling Concha gamit ang kanyang itak. At tagay na niya kami ng isang bato ang tumama sa ulo niya.
Eksakto sa kanyang sentido. At nagulat ako nang makitang si Tia Isabel ang may gawa noon. Napaluhod si Aling Concha at nabitawan muli ang itak bago bumagsak sa lupa na una ang mukha. Dito na ako nagmamadaling tumayo. Papasugod na sanang muli si Maris nang bigla akong tumalon papunta sa itak. Nakuha ko iyon. Bumulong ako at nang makatayo ay tinawag ko ang lumilipad na halimaw. Hoy, manananggal! Hindi ba gusto mo nang makakain? Halika! Habulin mo ako! Ngunit hindi niya ako pinansin. Lulusubin na niya si Adolfo nang muli akong sumigaw at gamit ang itak na hawak ko ay hiniyom ako ang kaliwa kong braso. Paglabas ng dugo mula doon ay nakita kong nabaling sa akin ang mga mata ni Maris at walang sabi-sabi na lumipad ito papunta sa akin. Natatakot man, tinipon ko ang lahat ng lakas ng loob na mayroon ako. Naisip ko ang isa sa mga kahinaan ng mga aswang, ang bawang. Dali-dali akong tumakbo sa taniman nila ng bawang. Mailan pang mga bawang doon na nakabubunot pa lamang at nakalatag sa mga sako. Sinadya kong dumaan doon. Inapakan ko ang mga bawang hanggang sa mapisa ang ilan sa mga yun. At doon ko napatunayan na takot nga sa bawang ang mga manananggal. Napatigil si Maris sa paghabol sa akin. Lumipad ito pataas at nagtago sa bubungan nila. Maris, makinig ka! Alam kong ayaw mo maging aswang. Labanan mo ang sumpang yan! Tutulungan ka namin gumaling, Maris! Isabel, hindi ko na makontrol ang sarili ko. Patayin niyo na lang ako. Patayin niyo na lang ako. Bago ko pa kaya mapatay. Hindi ko yan magagawa! Pero kung hindi niyo gagawin, marami pang mapapahamak ng dahilan sa akin. Sige na, Isabel! Hindi! Hindi ko yan magagawa! Bumalik ka sa kalahati ng katawan mo! Bukas na bukas rin, hahanapan natin ng lunas ang pagiging aswang mo! Maris! Anong nangyayari sa'yo? Mahaba at malakas na sigaw ang pinakawalan ni Maris pagkatapos ay muli itong lumipad pataas. Sa pagkakataong ito ay tumungo ito sa direksyon pabalik kina Adolfo. Kumuha ako ng bugkos ng bawang at sinundan ko siya. Subalit sa halip na lusubin si Adolfo ay kaagad itong pumasok sa loob ng bahay at isinara ang pinto. Sinubukan kong buksan yon ngunit isinara niya iyon mula sa loob. Maris! Lumabas ka dyan! Pakiusap! Hayaan mo kaming tulungan ka! Isabel, pasensya ka na at hindi ako nakasunod. Si Aling Concha kasi nangisay bago nawala ng malay. Napasama ata ang tama ng pagkakabato ni Aling Lisa. Nilingon ko ang kinalalagyan ni Aling Concha. Nakahandusay nga ito sa lupa habang pilit na ginigising ni Tia. Sinabihan ko si Adolfo na tumawag na ng tulong pero hindi siya sumang-ayon. Hindi raw niya kami iiwan, lalo na't hindi namin alam ang susunod na maaaring gawin ni Maris. Pero Adolfo, kailangan na madala ni Aling Concha sa ospital. Ako nang bahala rito. Sige na! Sigurado ka ba? Oo, sigurado ako. Ikaw na lang kaya ang tumawag ng tulong. Ako na lang dito. Hindi ko rin kasi... Pakiramdam ko ay makukumbinsi ko na si Maris na magpagamot. Sige na, magtiwala ka sa akin. Sige, hintayin niyo ako. Kung ano man ang mangyari, tumakbo kayo palayo rito. Kayo ni Aling Lisa, naiintindihan mo? Oo! Paalis na si Adolfo nang makarinig kami ng malakas na kalabog mula sa loob ng bahay. Sinundan yon ng malakas na tunog ng salaming nabasag at ng isa pang mas malakas na kalabog. Kaagad kaming tumakbo ni Adolfo sa pinanggalingan ng tunog na yon at nakita namin ang wasak na bintana sa gilid ng bahay ni Aling Concha. Sa tapat noon ay si Maris na nagbalik na sa normal na anyo. Maris! Isabel, kayo nang bahala sa nanay ko Anong ibig mong sabihin? Halika na! Tutulungan ka namin! Hindi na. Tutulungan ko lamang ang sarili ko. Ayoko nang makagulo at makaperwisyo pa sa inyo. Kaya habang kaya ko pang kontrolin ang pagkahayok ko sa laman ng tao, lalayo na ako rito.
Pero saan ka pupunta? Pupuntahan ko yung albularyo na sinasabi ninyo. Hindi ko kailangan nakasama ka. Isa pa, babalikan ko ang gumawa nito sa akin. Kilala mo ang gumawa niyan sa'yo? Ang totoo, hindi ko sigurado. Pero ang taong yun lamang ang naiisip kong maaaring gumawa ng ganitong kasama sa akin. Yung katrabaho ko. Ang babaeng nag-imbita sa kaarawan ng lola niya. Galit na galit yun sa akin eh. Dahil niligawan ako dati ng dati niyang nobyo. Pero hindi ko naman yun sinagot. Pero ilang araw bago ang kaarawan ng lola niya, nakakapagtaka talaga eh. Nakipag-ayos siya sa akin bigla. At inimbita niya kaming mga katrabaho niya. Pagkatapos ng gabing yun, doon na nagsimula lahat-lahat ng paghihirap ko. Pero Maris, kakayanin mo bang mag-isa? Ay, hindi ka pa rin talaga nagbabago, Isabel, ha? Napakamaalalahanin mo pa rin talaga. Sana mapatawad ninyo si nanay sa ginawa niya, ha? Nagawa lang naman niya yun para pagtakpan ako eh. Isa pa, nagluluksa pa rin siya sa pagkawala ng paborito niyang anak. Maris! Hanggang dito na lang, Isabel. Pakasabi na lang kay nanay na mahal na mahal ko siya. Paalam. Maris, sandali! Isabel! Hayaan na natin siya. Unahin muna natin si Aling Concha at ang mga sugat natin. Pero si Maris Adolfo! Buo na ang desisyon niya, Isabel. Hayaan na natin siya. Isa pa, yun na rin sigurong makakabuti sa ating lahat ngayon. Hindi ko makakalimutan ang tagpong yun, Sir Jupiter. Hanggang ngayon, naaalala ko pa rin ang mga mata ni Maris ng mga oras na yun. Puno ng lungkot at talatang pigil ang kanyang pag-iyak. Lalo na nang ibinili niya sa amin ang kanyang ina. Sinundan ko pa ng tingin si Maris nang pumasok siya sa may kakahuyan. Hanggang sa tuluyan na siyang mawala sa aking paningin. Eksakto naman na pag-alis niya ay dumating ang mga kalalakihang nautusan ni Casimon na lumibot sa baryo. At nagulat sila nang makita kami. Kaagad silang kumuha ng kalabaw na maaaring magamit para maihatid si Aling Concha sa paggamutan. Kami naman ni Adolfo ay kinuwento na sa ibang naiwan doon ang nangyari. Maging sila ay hindi makapaniwala. Kaya naman ipinakita namin sa kanila ang naiwang bakas ng naganap sa loob at labas ng bahay nila Aling Concha. Ngunit nang makumbinsi sila, tinanong nila kami ni Adolfo kung saan tumakbo si Maris. Sandali akong napatitig noon sa nagtanong sa amin bago ko sila itinuro sa ibang direksyon. Sasama ako sa kanila sa ospital. Hindi ko maaaring iwan si Concha na gano'n na lang. Kayo ba? Hindi ba ninyo kailangan magpatingin sa doktor? Oo nga, Isabel. Yang hiwa sa braso mo. Hugas lang po ang katapat nito. Ako nang bahala. Itong si Adolfo na lang ho ang isama nyo at mukhang malalim ang mga tama sa balikat. Hindi. Okay lang ako. Hugas lang din ang katapat nito. Hindi na nga dumudugo eh. Maniwala ako sa'yo. Ang sabihin mo, takot ka sa karayom. Takot kang maturukan sa ospital. Hoy, hindi no. Ayos lang talaga ako. Ay nako, bahala na kayong dalawa dyan. Aalis na kami at baka kung ano pang mangyari kay Concha. Sige po. Isabel, huwag kayo matutulog na magkatabi. Hoy! Ano ka ba naman, Tia? Bakit naman ako matutulog na katabi to? Aba, ako rin po. Wala akong dahilan para matulog katabi ng isang tono. Lakas kaya nitong humilik. Ano? Magpigil na kayo. Sige na, naninigurado lang naman ako. Ayos lang kaya na hindi na tayo sumama. Sumunod na lang tayo bukas ng umaga. Sa ngayon, maglinis muna tayo ng mga sugat at magpahinga. Paano itong bahay ni Maris? Isara na lang muna natin. Yung sirang bintana, takpan na lang natin ang aparador nila. Yun nga ang ginawa namin. Ngunit muli lamang akong lalungkot na may kasamang panghihilakbot nang makita namin ang bakas ng dugo sa loob ng bahay. May mga patay na manok sa kusina at naroon rin ang kambing ng ninasab ni Maris sa labas ng bahay nila. May kalderong puno ng dugo at mayroon ding puno ng lamang loob ng mga hayop. Talagang alagang-alaga ni Aling Concha ang anak. At ng mga oras na yon, hindi ko mapigilang mag-isip kung ano ang magiging reaksyon ni Aling Concha
sa oras na magising na ito at malaman ang naging desisyon ni Maris. Isabel, may sasabihin pala ako sa'yo. Ano yun? Kung maaasar ka lang, ipagpabukas mo na. Pagod na ako. Gusto kita. Sira ulo. Teka, anong sinasabi mo? Ano? Nakakabingi pala yung mga salitang yun. Sira, anong nakain mo at... Alam kong hindi ito ang tamang pagkakataon para dito pero maganda rin naman na alam mo para kung sakaling may mangyari sa akin. At least, alam mo yung tunay na nararamdaman ko. Ha? Hindi mo alam kung kailan maaaring mangyari sa akin yung nangyari kay Maris. Hindi natin alam kung hanggang kailan tayo dito sa mundo. Hindi natin alam kung kailan magbabago ang takbo ng buhay natin. Kaya sinasabi ko sa iyo na gusto kita. Hindi naman ako nagmamadali sa sagot mo at hindi rin ako naghihintay ng positibong sagot. Tara na, bilisan mo nang maglakad. Sumasakit na yung mga sugat ko. Pangiti ako sa mga sinabing yun ni Adolfo. Gusto ko rin naman siya, subalit hindi ko muna yun sinabi sa kanya. Gusto ko kasi noon na maranasang maligawan man lang. Masiksisi ba ninyo ako doon? Hindi naman siguro, di ba? Kinabukasan, sumunod kami ni Adolfo sa ospital. Gising na noon si Aling Concha at napag-alaman namin na hindi naman ganoon kalala ang pinsala na kanyang natamo. Nakabibigla rin ang pagiging kalmado niya. Subalit bakas sa namumugto nitong mga mata ang lungkot at pagkabalisa. Ayon kay Tia ay halos katitigil lamang nito sa pag-iyak mula nang ikwento niya ang lahat. Humingi rin di umano ito ng paumanhin na siya namang tinanggap ni Tia ng maluwag sa dibdib. Magmula noon, wala na kaming narinig na kahit ano mula kay Maris. Pinuntahan namin ni Adolfo ang albularyo na kaibigan ng nanay niya. Subalit wala raw napadaan doon na may ganoong kaso. Makalipas ang ilang buwan, nahanap namin ang ilan sa mga katrabaho ni Maris. Natuntun namin ang bahay ng sinasabi niyang nakaalitan niya sa trabaho, subalit hindi namin natagpuan ang mismong tao. Ilang linggo na raw kasi yung hindi umuuwi at nakatala na bilang nawawala. Hanggang ngayon, misteryo pa rin sa akin kung saan pumunta ang kababata namin yun. Kung buhay pa siya, di ko alam. Pero sana ngayon ay nasa mas mabuti na siyang kalagayan. Nang makasal kami ni Adolfo ay iniwan na namin ang baryong yun. Subalit hindi namin malilimutan ang karanasang naturo sa amin ng napakaraming bagay. At hanggang ngayon, sa totoo lang, umaasa pa rin kami na makikita namin si Maris. Ano man ang kalagayan niya, kahit sana bago kami bawian ng buhay. Hanggang dito na lamang, Sir Jupiter. Maraming salamat sa channel ninyo at sa lahat ng bumubuo nito. At huwag nating kalimutan, hindi lamang tayo ang naninirahan sa mundong ito. Nariyan ang mga nilalang na hindi natin inaasahang totoo pala. At minsan nasa katauhan sila ng mga taong mismong nakapaligid sa atin.